Lalaking nagnakaw po ng motorsiklo naman sa San Carlos City nahabol ng mga otoridad matapos maaksidente. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang 38 anyos na mekaniko matapos umanong nakawin ng isang motorsiklo sa San Carlos City, Pangasinan kahapon, Nobyembre 12. Batay sa paunang investigasyon, ipinarada ng biktima isang 37 anyos na online seller ang motorsiklo nito sa harap ng kanilang bahay sa gilid ng kalsada. Ngunit naiwan umano ang susi sa motor. Kinuha ng sospek ang motorsiklo at mabilis na tumakas. Agad namang iniulat ng biktima ang insidente sa San Carlos City Police Station at nagbigay ng larawan ng kanyang motorsiklo. Kaagad ding ipinakalat ng mga pulis ang impormasyon sa mga kasamang nagsasagawa ng hot pursuit operation. Kalaunan, tiklo ang sospek matapos masangkot sa isang insidente ng banggaan sa parehong lungsod. Agad itong inaresto at kasalukuyan ng nasa kustodiya ng kapulisan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.